channel at kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. And another videos ko for today is unboxing kasi dumating na yung order ko from Lazada, so mag-unboxing tayo ngayon. So, ito siya guys. So, ito na yung product guys. Ayan, napakaganda. Ang liit niyan, ang cute. Para siyang rice cooker na maliit. Natatanggal nyo na sa loob. Nakita nyo naman kanina sa videos. Tapos may inclusion siya nakasama. May menu. Meron dito kung paano mo siya gagamitin. Ayan. Yung kasama niya na pang wax, yung pink. So, ngayon guys, itatry ko na siyang gamitin. So, maximum heat natin siya para matunaw agad. Ito na ang ating finished product. Ayan na siya. Tunan na siya. So guys, lamigin na lang muna natin siya ng konti para naman hindi siya mainit sa balat. So ayan, i-apply na natin guys.
medyo malamig na siya, hindi na siya gaano mainit. So, pwede na natin siyang ilagay sa ating balat. Tapos sa nga pala dahil si marinig yung ingay dito, ingay ng aking anak dahil siya nanonood ng sa cellphone, mga cartoon. So, tamang sounds lang yung mga pinapanood niya. So, ito na guys, yung mga nagamit kong wax. Ayan. So, makikita nyo dito guys. Ayan, ginamit ko siya sa aking, ayan, sa underarm yan. Ayan. So, yan, natanggal siya kanina. Hindi ko na pinakita syempre. Yung sa underarm, hindi ko na papakita yun syempre. Diba? So, overall guys, maganda yung na-order ko na to sa kay Lazada. So, pag first timer ka lang, tiyaga-tiyaga. Dahil hindi siya ganun kadaling gawin lalo na sa umpisa.